Kamusta mga kako-accountants? Ngayong episode ay tatalakayin natin ang equity at isa sa mga component ng equity ang income summary. Ano nga ba ang equity? It is the residual interest in the asset of an entity that remains after deducting all its liabilities. Pansin na mathematical ang pagbibigay kahulugan sa equity. Tayo pinaalalahanan sa tinatawag na accounting equation. That is, assets is equals to liabilities at equity. Mathematically, ang equity base dito sa accounting equation is assets less liabilities is equals to equity per se. Simple, di ba? But wait, there's more to that. Simple ngang tingnan kung anong ibig sabihin ng equity. Pero dapat ay maiintindihan natin ang napapaloob ng tinatawag nating equity. Kasi hindi sa lahat ng sitwasyon ay assets at liabilities ang ibibigay sa problem solving. Tingnan natin ang napapaloob sa equity. Simplihan muna natin sa tatlong components at i-explain ko sa inyo ang mga karagdagang component as our lecture in the future goes by. Una sa lahat ay capital. Ang pauna at karagdagang pondo o perang ginagamit mo sa negosyo ay tinatawag na capital. Ang karagdagang pondo ay maaaring cash or other assets o di kaya yung kita sa negosyo na makukuha mo sa pangatlong component ng equity, ang income summary. Iba-iba ang tawag nito depende sa nature ng entity. Kung ito ay sole proprietorship, meaning isa lang ang may-ari ng negosyo, kagaya ng tindahan, ito ay tinatawag na owner's equity. Kapag naman partnership, meaning may dalawa o tatlo o higit pa, na ang turingan ng mga may-ari ay partner sila sa negosyo, ito ay tinatawag na partner's capital. Sa corporation naman, ito ay tinatawag na shareholder's equity. Pangalawang component ng equity ay withdrawals. Kung may pagbibigay ng pera para tumakbo ang negosyo, maaari ding mag-withdraw ang may-ari. Ito ay nire-record sa withdrawal account. Kailan ba mag-withdraw? Madalas ay ginagawa ito kung kumita ang negosyo. Ang may-ari ay gustong kumuha o mag-reap the fruits of labor. O kung hindi man kumita ay, simple gusto niyang bawasan ang binigay niyang pera sa negosyo. Pangatlong component ng equity ay income summary. Ito ay temporary account na ginagamit lamang sa dulo ng accounting period para i-close ang income and expenses. Ito ang account na kung saan ay makikita mo ang mismong kita, tinatawag na profit or loss for the period, bago isara sa capital account. Since nabanggit na ang income at expenses, ay tingnan natin kung ano ito. What is revenue or income? These are increases in economic benefits during the accounting period in a form of inflows or enhancement of assets or decrease of liabilities from delivery or production of goods, rendering of services, or other activities that constitute the enterprise major operations. In other words, ang natatanggap mo sa pagbenta ng bagay o pagbibigay ng serbisyo na bahagi ng operasyon ng negosyo mo. Ang revenue or income ay sales. That is, sale of merchandise or service income earned from performing services such as accounting services by a CPA firm, laundry service by a laundry shop. Ang expenses naman ay kabaliktaran ng revenue or income. It is the decrease in economic benefits during the period in the form of outflows or using up of assets or incurrence of liabilities that result in decreases in equity. Maliban lamang sa distribution to equity participants. Halimbawa ng expenses ay cost of sales or cost of goods sold. Ito ay kabayaran sa pagbili o pagproduce ng produktong binibenta during a period. Salaries and wages expenses. Lahat ng costs related sa employer-employer relationship. Kasama na din dito ang 13th month pay, allowances, retirement, and other employer-related benefits. Utilities expenses. Expenses related sa paggamit ng telepono, kuryente, gasolina at tubig sa negosyo. Rent expenses. Expenses sa pag-rent mo ng space, for office or warehouse, or even an equipment or other assets. Supplies expense. Expenses for the supplies used in the conduct of daily business such as bond paper, ball pen, ink, etc. Depreciation expenses.
Ito ay portion ng cost ng PPE allocated or charged as expense during accounting period. Halimbawa nito ay, si Alan ay bumili ng sasakyan. Sa estimate ni Alan, ang sasakyan niya ay maglalast for 10 years. Since gagamitin niya ito for 10 years, bawat taon na lilipas ay merong bahagi ng cost ng sasakyan na magiging expense. Kung ito ay 1.2M, i-divide natin into 10 years. Sa unang taon ay 120,000 ang expenses. Uncollectible accounts or doubtful account expense. Ito ay estimated portion ng receivable mo sa customer na pinagdududahan mong hindi mo na makokolekta during an accounting period. Interest expenses. Ito ay expenses kakibat ng paghiram mo ng pera. Dito nagtatapos ang lecture ko tungkol sa equity. Abangan nyo ang susunod na simpleng ehersisyo ukol sa liabilities and equity bilang simpleng pagsusulit sa mga paksang ito. Hanggang sa muli, Kaku Accountants!